Good morning guys! Happy Monday! Holiday ngayon kasi barangay election. So, after lunch na ako boboto. Doon sa Zamora Elementary School. Ayun. Balik na tayo sa pagluluto ng pagkain ng dogs. Pero ngayon pinabili ko muna si Chris ng ulam ng mga aso. Kasi sobrang tigas nung atay. Then, itong kagabi, nagsaing si Emma, hindi nagalaw. And ito na lang muna yung papakain ko. Oh my gosh! Baka panis na. Hindi pa naman. Oh my gosh. Sana daddy si Emma di mo na pinapasaing pag gabi. Kung hindi na kayo kakain. Nandito na pala ako. Ba't pa ako nagbibili nila? Ano ang nangyayari yung sasaing pa ng gabi. Alam niyo ba guys, namatay yung arwana namin. Kagabi pagdating ko, nandito na siya Kakalungkot naman. Na yung mata niya, parang lumuwa yung isang mata niya tapos may puti. Tinatry pa namin na baka makasurvive. Alam niyo, baka sa tubig, yung gano'n. Ano ba yun, daddy? Pinapakain mo ba yun? Sigla-sigla naman nun, nung umalis ako nakakalungkot. Isang taon din siya. Ano ba yung problema nun? O ba, alam mo sa init talaga siguro yun Siguro na naman ako. Ay nako. Kasi kapag ka umaga, pinapatay ko yung yung ilaw Kasi nga sobrang humid na, sobrang init na yung ganun. Kaso naiwan to ng 5 days dito. Baka 24/7 yung yung ilaw. Mainit yung ilaw So, yun lang naman yung dahilan ng tinitingnan ko. Naawa talaga ako yung isang mata niya. Pero, parang gustong umihinga pa siya kagabi. So, yun nga, bumaliktad na siya. Di ba ganun ang face kapag bumaliktad na parang mamamatay na siya. So, sa gilid na lang siya. Kakainis naman. Isang taon din yun ayoko na mamatayan ng pet. Unpack muna ako guys. Kasi dadaling ko din sa sa store nga yung mga pinamili kong paninda. So ito sinasabi ko sa inyo kagabi, na bad trip ako. Tingnan nyo. Nasira. Kakaloka talaga tong mga nasa airport na to natanggal yung ganito niya Kakabalibag siguro nila Kainis. Pero paayos ko to. Tingnan ko. Alam ko may warranty pa naman to or tawag ito. May service, free service sa mga Ganda pa naman itong maletang to. Yun. Anyway, let's unpack na. Pero mahirap pag walang handle Ayan, napabili ako ng extra neto. Si Sis Cherry actually bumili para sa akin ito. Thank you again, Sis Cherry. Ayan, magagamit ko pa siya pag pumunta doon. Ulit. Kasi mukhang babalik tayo doon. Kasi nga, yung mga skincare, diba? By the way, na-try ko na guys yung yung whip soap. Grabe. Ang bongga niya. Kaya pala nag-hoard nito si Chris Aquino. Grabe. Ang soft niya sa skin. Tapos ang bango-bango nung berry extract niya. Grabe. So, ayun. 100 pieces lang yung nabili ko niyan Sumakto lang din yung yung 30 kilos ko. Nakuha ko pa yung ilang kilos kay Sis Rov, yung sa roommate ko. So, ayun. Ang mahal ng kapag ka nag-extra, na-excess ka, 331 Thailand baht yung bayad per kilo So, ita-times 2 mo yung 600 per kilo. So, oh my gosh. Buti na lang may extra pa si Sis Rov. Thank you, Sis Rov. Ayun. Nasa akin nga yung lotion niya Sa payo kasi yung lotion na binili namin sa sa Unilever, nalagay niya sa yung sa hand carry niya, which is dapat kasi check-in yung kaso na-consume ko nga, nakuha na gamit ko. So, hand carry niya. Syempre bawal sa diba? Bawal sa hand carry yung mga lotion. So, ayun, pinlastic ko na lang kasi sayang, pinapatapo nung officer, tinuro sa akin yung basurahan. Tinuro lang sabi ko, no, expensive. Sabi niya, walang magagawa, di kami makakasakay, di ba? So,
lumabas ako ulit, naghahanap ako ng mapapadalhan sana na Pinay din. Kaso, syempre alam mo na, bawal nga sa ating mga, alam na naman natin na, huwag ka mag-a-accept ng mga padala-padala kasi mamaya, diba, ganun. So, naintindihan ko naman na wala talagang mag-a-accept nun. Pero, nagbabaka sakali ako dun sa baba, sa check-in counter na. Sabi ko, baka naman may maawa kasi isang piraso lang naman eh. Ayun. Kasi sayang talaga kung itatapon siya. Ang mahal niya. Tapos, ang ganda-ganda niya, guys. Promise. So, ayun. Oops. Inano ko na lang. Nakaisip ako ng paraan na sabi ko, ilagay ko na lang sa plastic. Kasi yun, yung pagbote kasi nakikita, diba, sa sa scanner nila. Kaya yun. Nilagay ko siya sa plastic. Pero at least, naiuwi ko yung yung pinakalaman. Yung lang yung bote, ang hindi. Yeah. Ayun. Ito siya. Ito siya. Ito ang aking mga pinamili. Ayan. Hinati ko kasi siya eh. Hindi nagkasya sa sa isang ganito lang. Kasi yun, ano ba naman ito? Yung! Tumabi ka nga dyan, yung! Ito pa. Puro paninda talaga eh, no? Nakaka-lurks. Ayan. Ito kasi, sabi ni si Sherlyn, mano daw to, benta daw to. Maganda, na try ko din, bumili ako ng isang piraso. Maganda nga siya, para ka nang naka-foundation, tapos naka-absorb siya ng oil, yung gano'n, na hindi nagkikakey. So, ito para kay si Sherlyn to. Tapos, hindi, para sa akin to, yung unang nabili ko pala nandito, yun ang para kay si Sherlyn. Tapos, ito nga, yung Thailand, acne pill na pala to ngayon. Ayan, bago na siya ngayon. Ito na yung niya, yung papel. Ito yung ginagamit ni Sis Aisha, pantanggal ng blackheads siya. So, ito yung lotion, guys. Ayan, ayan siya. Pinapatapon, biruin nyo, itatapon to. 400 plus baht to. Times to mo, nasa 800 pesos to. Itatapon mo lang. No. Expensive. Kaya yun, nilagay ko na lang siya sa supot. 'Di ba? Ang talino ko. Ayan. Talino eh, no? At least, nasa akin yung laman. Pwede ko na lang siyang isalin. So, ayun lang. Whew. Sarap mamili kapag madami kang dalang pera. Kaso, lang yung dala ko din eh. Yung konti lang din. So, ito, papatry ko to sa kay Chris sa channel niya. Mga Thai na snack. So, ito yung kay Sis Sherlyn. Kaso, nasa Japan siya. Pumunta siya ng Japan ngayon. So, ayan. Tapos, ito, yung binili namin sa Food Bazaar. Ito, sobrang sarap din ito. Ayan. Hindi ko pa nga nababayaran dyan si Sis Cherry. So, ayun lang. Nag-try nga ako doon, mag-withdraw. Buti na lang, guys, hindi inilabas nung machine. Kasi, kala pa. Mapaparami yung gastos. Kasi baon ko lang is nasa 30,000 ata pesos. Tapos, papapalit mo yun. 30 ba? Wala po, nasa 30k yun. So, papapalit mo yun almost 15, lang siya. 15,000 baht. Hindi, sumobra pa pala ako. Kasi, nagbayad ako ng credit card eh. Ginamit ko pa yung credit card ko para ipambayad nga at short na ako sa cash. So, siguro nasa 50k din yung yung nagastos ko sa sa trip na to. Pero, naman, mga paninda naman. So, may babalik naman sa akin yung nagastos ko. Yun ang maganda doon. Gagastos ka, pero may tubo naman, diba? So, ayun lang. Kaya, sabi ko kay Daddy, maghanap kami ng promo para maisama ko siya. Maisama ko siya doon. Kahit mamili na lang muna kami kasi malapit na naman pasok din na yan po si Chris. Tapos malaki-laki yung 60 kilos ang pwede. So ito pa yung kalahati. Ayan. 'Di ba? Ay, kaka-lurks. Tapos ito kasi labahan ko eh. Ayan. Pinalot ko siya nagdala talaga ako ng garbage bag kasi sabi ko diyan ko ilalagay yung mga labahan ko para hindi mangamoy. And lalo na itong suitcase para hindi mangamoy alumuum ba. So ayan, ready na. Tanggalin mo lang sa tanggalan. Labahan na yan. Ito more on paninda pa. No! Yung! Tapos, si Lucia lang. Si Lucia lang. Tsaka si Lucas yung nabilhan ko nito. Ang damit. Yung mga kapatid ko, wag na. Next time na lang. Ayan
cute t-shirt sa kanila. Para sa dalawang bulinggit. We love Thailand. Ito kay Ching Ching. Ang cute na. Tingnan nyo. Hey! Yung! Ikaw talaga. Oops. Talin ko na yan sa kanila mamaya. Tapos kay Kuya Peter naman. Tsaka kay Lujil, yung G-Shock na binili ko. So, ayan lang guys. Ang daldal ko, diba? Dumadaldal na naman ang lola nyo. Kaloka. So, anpa ko lang yan. Nagpawis ko. Nagpawisan na agad ako. Tapos maliligo ako and then boboto na ako. Diretso. Daling ko na rin yan sa, sa store. So, see you later! Tapos na ako bumoto guys. Ayan. Dito ako sa Pure Gold Dumiretso. Pili ako pang. Thank you. Pandagdag lang sa ano. Nilaga mamaya. Maglalaga ako. Tapos pang kain ng doggies. Ayan. Ang favorite nila. Kuya, dito nga po. 2 kilo. Yan. Tapos ito pang sigang bukas. Malaman eh. Kinuha ko na. Dapat ano lang talaga, gulay lang. Tapos ito pang doggies din. Para tomorrow. Kaya tapos may mga chicken pa naman doon bago ako umuwi. Di naman pala nila naluto eh. Consume na muna yun. We're home na guys. Ayun, niluluto ko na yung pagkain ng dogs and dinner namin. Pinapakuluan ko na. Daddy, si Groot. Ang init dito, Daddy. Ayun, finish na actually. Grabe na po ko init! Ang sarap lumangoy sa swimming pool na covered. Takot sa araw. Yes, butin kong mahal. Ito ko makahinga. Oh, yes, baby. Oh, yes, kuting. Thank you. Good boy ka ba nung wala ako? Good boy ikaw? Ha? Good boy yan? Good boy? Ha? Wait lang. Wait lang. Hindi tayo makahinga eh. Naglagay kasi ako ng ano, yung waist trainer. Ayan. In-order ko bago ko umalis. In-order ko siya. Dumating daw after kung umalis naman. So, ayan. Tagisa dapat kami ni Daddy kaso maliit yun sa kanya. Same size lang yung binigay, nakakainis. Wait lang! Let's go. So, ayan siya. Stay down! O, diba? Pang stay na. Pero tingnan nyo. Lumalabas din naman yun. Extra fat. Wait! Ayan. Diyos mio. Hindi ako makahinga. Naka-edit na ako ng isang vlog guys. Antok na antok talaga ako. Antok na antok pa ako guys. Sinatulog ata kami kagabi is 1 AM na. At binulat-lat pa ni Daddy yung mga pasalubong. Yung ganun. Mga G-Shock niya. So, ayun. And then nagising ako alas 8 ng umaga na. Pero kulang pa yung tulog ko. Ayan. Anyway, ito na tayo ng sa nilaga. Ayusin ko lang tong ano. Yung table namin, hindi ko pa naayos. At na-miss ko yung lutong ano, yung pagkain Pinoy, yung may ano, may sabaw, may patis, may sili, may kalamansi na sausawan. Kasi medyo napurga ako doon sa pagkain sa Bangkok at puro spicy guys. As in, kasi tayo dito, spicy lang yung minsan sa sausawan. Mostly sa amin, sausawan talaga yung maanghang. Pero buong pagkain doon, as in, bibihira yung hindi maanghang. Pero masarap. Kaso parang nag-ano yung tiyan ko nga. Nanibago. Tapos yung, iba kasi yung ano nila, yung mga herbs and spices nila, sobrang tatapang. Kaya, yung sabi namin si Robilin, parang ang sarap magtinola, maglaga, yung gano'n. Kaya, ngayon, naglaga talaga ako para tonight is masarap-sarap naman yung ano. Yung kakainin namin. And then, hindi muna pala ako mag-gym na muna ngayon guys. Kasi nga, pagod pa ako. So, tomorrow na lang siguro para sakto din. Tuesday is Spartan agad. So, ayun. Yan lang, pahinga na muna tayo. Hindi naman kawalan masyado yung ilang araw na absent ka. You know? And then, yun nga. Wala ko na magsasabi ko. I'm sorry. Tapos nadala ko pa yung ano, yung pagkain kagabi sa plane. Dinala ko sayang eh. Ayan. And then nagustuhan ko kasi itong ano. Sabi ko, ano, reusable naman eh. Ito oh.
Kagaya ng sausawan, ganun. Ayun, sobrang hilo ko na kasi kagabi na hindi na ako makasubo ng pagkain. Tapos panay amoy ko na lang nung Tiger Balm. Sabi ko, sana makalapag na. Kasi kahit pumikit ako, hindi rin ako makatulog at gusto ko na nga makauwi. So, kaya ayun guys, dinala ko na lang siya. Sabi ko nung katabi ko ni Sir, sino ba yun? Sir Vic ata yun. Kasi pabalik-balik siya sa Bangkok eh. Sabi niya, hanapin niyo yung paglipad-lipad. Sabi ko, sir, mukhang hindi eh. Parang hindi ako magiging constant traveler na. Alam niyo kasi mahiluhin talaga ako guys. Even sa kotse lang. Kapag si Froggy minsan, yung preno, ganun. Talagang nahihilo ako. So, ayun na. Natin pangarapin lagi sumakay ng airplane. At di ko rin kakayanin, naluloka ako. So, kainin ko lang to kasi nagugutom na ako. Late lunch kami kanina. And then, ito lang binili ko for papaya salad. Pag, kunwari, nag-crave ako, yung ganun. Ready na daw to. Concentrated siya. So, ihahalo na lang siya sa papaya. Bibili ako ng maliit na papaya. Lalagyan ko lang ng kamatis. Lime, siguro, kasi wala tayong kefir dito. So, okay na to. Nagustuhan ko yung papaya salad talaga sila. So, wish ko lang may katotohanan pinagsasabi ko ngayon na pasensya na. Ayoko. Ang bango. Para siyang butterscotch. Hala. Butterscotch na cake. Bango. Kainin ko na. Ay! Naku po. Ay, disgrasya pa. No, it's not butterscotch, pineapple. Upside down cake. Dinner time, guys. Ayan. Nandito si Kuya Peter. Hi, Kuya. Hello. Ayan. Kasama naman si Chris. That's it na, Daddy. Yan ang nilaga ko. Oh my gosh. Tapos sausawan, toyo, kalamansi, sili. Kain tayo. Sarap to nila. We're so loaded this night with special bottle soup. They about it. We're so Lord. Amen. Amen. Kain. Kain po. Hindi si Kuya Pete. Hindi ako makahinga. Nasa akin yung naka-girdle ba ako? Ito na lasa. Ubusin yung kumain kayo ng gulay. Share kami ni Daddy. Sabi ni Daddy, sarap daw na may asawa. Nakabalik na. Sarap na. Yum, gulay. Wait nga lang, tanggalin ko nga lang muna to. Pili ko bumabalik yung sabaw eh. Mabalik. Di baka, sa ibaba. Okay, okay na yan. Di makadiretso sa ibaba yung hihigop ko. Sobrang higpit. Mag-gym po kayo, hindi? Hindi, kuya, bukas na lang. Okay. Ayun na si tita. I know. Namiss niyo to, guys. Lumalapang ako. Saan galing yung mga Daddy? Ba't ang daming Gatorade yan? Namili ka? Ha? Binigay? No. Okay, ang daming Gatorade sa roof. Yun na lang inumin natin. Like, Kain tayo, guys, ha? wala kang lamig yan. Chris, nung tinuli ka, nagpalda ka. Yung po, tinawanan ka pa ni mami mo. Nanood ako, ya? Nakamatis na, diba? Pati nga rin sa akin. Nauna pa rin. Nanonood yung mo ko siya. Ano? Classmate mo, nagpapa-shoutout yun. Nakalimutan ko yung pangalan. Si Rose. Hindi, lalaki. Lalaki eh. Si Kiel. Kiel ba yan? Hi, Kiel! Hindi nagpo-focus ka na. Kumusta ka? Nagpatuli ka na, Kiel?
Wala talaga yung tanong eh, no? Eh kasi malapit na pasukan eh. How? Klase mo yun? Ayan. Tapos, siguro makatapusan ko na enroll si Chris. Busy pa ako, guys. Mag-swimming pa kami. Who's excited? Me. Sa billiard lang ako. Milik mo sa billiard, Chris. Siyempre. Halos sa airplane, excited ako dun eh. Maganda airplane ko may billiard din.